Kamakailan ay nag-suggest kami ng paraan para yung palagi na lang iisa ang anak na inahin ay maging mas productive sa pamamagitan ng pagwawalay ng maaga sa mga anak nito. Kung hindi nyo pa napapanood, ang link ay nasa baba. Maganda ang pamamaraan na iminungkahi namin, pero mahirap gawin sa kadahilanang matrabaho ang nagwawalay ng maaga. Sa video na nasabi ay mayroong komento na galing kay Dr. Sian. Si Dr. Sian ay isang practicing MD sa bansang Amerika at siya ay isang active goat farmer. Ang kanyang komento ay, "Kung isa lang ng isa, lugi ka. Pangkaraniwang problema ay yung subclinical hypothyroidism. Kulang sa ayodo ang pagkain. Kung sa isang linggo, isang tali ng seaweed ang ihalo mo sa pagkain. Bago magkasimptomas ng bosyo, matagal muna. Mukhang kulang din sa protina ang mga kambing mo. Turuan mong kumain ng dayami imbes na priming sariwang damo. Magtanim ka ng mani. Ang dahon pag tuyo na, masustansya. Tignan mo rin kung kulang sa minerals. Pag tinipid mo ang hayupan mo, titipirin ka rin." Gusto naming i-apply ang kanyang naging suhestyon, kaya ginawan namin ito ng aksyon. Kahit nandoon ang pagdududa. Sabi nga nila, to see is to believe. Siyempre, inabot kami ng ilang months at ngayon ay may konklusyon kami. Mabibigla kayo mga ka-sideline. Kaya, kung interesado kayong malaman ang napakagandang pamamaraan na ito, like, share, and subscribe para patuloy kayong makakuha ng mga impormasyong hindi nyo basta-basta makukuha sa ibang channel. Heto ang ideya ni Dr. Sian kung bakit isa lang kung manganak ang isang kambing. Ginawan namin ng bulleted list para maging mas malinaw. Una, kapag iisa lang lagi ang anak, ito ay subclinical hypothyroidism. Kulang sa ayodo ang pagkain. Pangalawa, kulang sa protina. Tuyong dayami ang ipakain kaysa sariwang damo. Magtanim ng mani dahil mayaman ito sa protina. Pangatlo, kulang sa mineral, asin, calcium, at magnesium. Tinuldukan ni Dr. Sian ang kanyang komento sa pagsasabing, "Kapag tinipid mo ang hayupan mo, titipirin ka rin." Bago namin i-share sa inyo, nais namin ibalik ang atensyon nyo sa kambing na tinatawag naming Mrs. Black. Si Mrs. Black ay nanganganak lang ng isa kada taon. Pawang nakakapangit ng kidding rate. Gusto namin kahit papaano ay gamitin ang impormasyon na nakuha namin kay Dr. Sian sa abot ng aming makakaya at ito ay ginamit namin sa mga kambing na iisa lang kung manganak. Heto ang mga ginawa naming aksyon. Ang pinakamabilis na paraan na naisip namin ay maglagay ng salt lick na iodized salt. Para na rin syempre sa lahat ito. Sinigurado din naming hindi deficient ang inahin namin sa iron at nag-inject kami ng 4 ml na iron. Nang ito ay nasampahan na ay nag-inject din kami ng 4 ml na vitamin A, D, E. Ang suhestyon ni Dr. Sian na bigyan ng seaweed ay mahirap naming gawin dahil ka-sideline, malayo kami sa dagat. Kaya nga, medyo nag-shortcut kami sa pamamagitan na lang ng salt lick na iodized salt. Pwede nyo pa rin naman subukan ka-sideline, lalo na kung malapit kayo sa mga lugar na maraming seaweed. Ang suhestyon ni Dr. Sian ay magpakain kami ng dayami. Pero wala kaming maipakain na dayami sa kadahilanang lahat na yata ngayon
ay gumagamit na ng harvester at napuputol lang lagi ang dayami. Kung tutuusin, maraming tuyong damo sa paligid at grazing naman ang alaga namin. Ang idinagdag naming ipakain sa aming mga inahin ay ang katuray. Sa kadahilanan na pagkakaalam namin, mayaman ito sa protina. Ka-sideline, hindi na kami nagtanim ng mani dahil alam naming makukuha naman ang protina na kinakailangan sa mga legumes na nasa paligid. Maliban sa katuray, nagpakain din kami ng malunggay. Naging extensive ang paggamit namin ng mga mineral blocks sa aming munting operasyon. May salt lick kami na may iodized salt, naglagay din kami ng mineral block at mayroon din kaming UMMB. At kung hindi nyo pa alam ang paggawa ng UMMB, ang link ay nasa description box. Pwede nyo itong mapanood dito sa aming channel, Ka-Sideline. Nag-inject din kami ng 5 ml na DCM injectable para panigurado doon sa mga palagay namin ay pangit ang pangangatawan. Ang problema kasi sa mga leeks o kaya naman sa mga additives ay hindi pare-parehas ang pagkuha o pagkain ng mga hayop. Yung malamyang gumalaw ay natatalo sa mga leeks. Siyempre, mas maganda kung maipakita namin ang naging resulta. Heto ang babies ni Mrs. Black. 2 na sila, Ka-Sideline. Heto din ang isa na kambal din. Heto rin ang isa pa. At hindi rin magpapatalo itong isang to. Ito ay marahil dahil sa mga aksyon na ginawa namin. Itong season na ito, halos lahat ng aming inahin ay nanganak ng 2. Si Mrs. Black nga na 2 taon na nanganganak ng isa, ngayon ay may 2 babies na. Ganun din sa isa pa naming alaga na nanganak ng isa lang noong una. Panalo, di ba? Kaya naman, 8 lahat ang aming mga bagong panganak. Ito ang buod. 8 bagong panganak. 3 dati, 1 lang, ngayon 2. 4 na dati ng 2 kung manganak at 2 pa rin ngayon. At 1 dating 2, ngayon 1 na lang. Suma total, okay pa rin naman ang naging resulta. So Ka-Sideline, try nyo ang suhestyon ng ating Ka-Sideline na si Dr. Sian. Sana tuloy-tuloy ang swerte kung baga. At syempre, wala naman talagang swerte mga Ka-Sideline. Ang meron lang ay ang pagsisikap. Ito po si Aga at si Mang Kay na nag-iiwan ng shout-out para sa mga Ka-Sideline natin na sina Jose Jerry Vinculado from San Diego, California, Joel Bunda from Jeddah, KSA, Rose Roca from Concepcion, Tarlac, Ivan Joey Femiano, at Brother Eric Tenorio. Kita-kits sa susunod na episode, Ka-Sideline!